Okay, so today, i-share ko sa inyo kung paano magtipid sa pagkain kasi syempre doon tayo pupunta sa NFA, sa yung mga mura talagang bigas, which is yung mga white rice. Hello guys, good morning. So it's Christian, this is our family budget. So today is actually matagal ko na hindi ito nagagawa yung about sa madami nagre-request niyo dito sa inyo nito na yung about sa budgeting, yung magiging topic natin. So today, i-share ko sa inyo. So matagal ko na hindi ito nagagawa na pag-share sa inyo. So today, i-share ko sa inyo yung aking mga tips na pwede kong maibigay lalo na yun sa mga bago natin mga subscriber. Hello po sa inyo kung paano magtipid sa pagkain kasi eto, very practical yung mga ibibigay ko sa inyo ng mga ideas or mga tips, okay? So, meron akong inihanda dito ng mga 5 ideas na pwede kong ma-share sa inyo. So, paano ba magtipid sa pagkain? Kasi syempre yung pagkain, yun talaga yung pinaka magastos sa lahat, diba? Alam natin yan, yun talaga. As in, sa sahod natin, yun yung sa income natin, siya yung pinakamalaking kinakain sa ating grocery, yung grocery talaga. So kung number 1, if gusto mo talaga makatipid, gumamit ka ng red rice or like brown rice. It's very common sa atin na yung white rice talaga, diba? Especially dun sa mga talagang hirap. Siyempre, doon tayo pupunta sa NFA, sa yung mga mura talagang bigas, which is yung mga white rice. But alam nyo ba na mas nakaka-save ka kung ang bibilhin mo is yung red rice? Why? Because, ito talaga proven ko to. Kasi yung white rice, actually, kahit 3 lang kami dito guys, pag yung white rice kasi masarap siya. And magaan sa tiyan. Yung 1 kilo namin, siguro, kaya namin siyang, makakapagsain kami ng siguro mga 2 lang. Ganyan. So, ang bilis maubos ng white rice. Kasi napaparami yung kain natin. Kasi nga, magaan sa tiyan, and also, masarap. Diba? Unlike dun sa red rice, mas healthier. Yung sa benefit niya, yung mas healthier talaga, and also mabigat sa tiyan. So, yung rice, pag bumibili kami ng rice, mostly red rice talaga. Kasi, medyo mas nakakatipid kami doon. Kasi yung 5 kilos na rice namin, sumusobra pa siya ng 1 week. But, pag white rice, may time kasi nakakapag white rice kami, lalo na pag naubusan kami ng bigas, nakakabili kami sa tindahan. Sa 1 week, yung 5 kilos namin guys, hindi siya aabuti ng 1 week talaga, as in. So, yun yung may advice ko sa inyo. Kung akala ninyo nakakatipid kayo sa white rice, hindi. Basta nakakatipid kayo sa red rice. Yeah, medyo may higher yung price, pero hindi ibig sabihin na nag white rice ka, lesser yung price, nakakatipid ka, hindi. Kasi mas malakas yung consume natin pag white rice yung kinakain natin, di ba? So, yun. Basta proven ko na yan, guys. Ilang beses na. Trust me. Kasi talaga kung sa pagtitipid lang, grabe. And then, yung pangalawa, eto din, yung bread. So, eto sa bread, actually, nagwa-white pa rin naman kami ng bread. Pero, pang nagsa-snacks lang, like, pag nasa labas kami, syempre, mostly sa mga bread, white bread naman talaga. Hindi ka nakakita ng mga ensaymada na whole wheat bread. So, makakita ka lang mostly ng whole wheat bread is yung sliced bread, diba? Just yung may mga ibang brand. And, kasi, eto, akala natin nakakatipid tayo sa mga bread na white. No. Kasi, yung mga white bread na like loaf bread, alam nyo ba na pag yun yung binibili ko, hindi ako nakakatipid doon. Yan, palagi ko itong nasasabi sa vlog. Kasi dati pa naman talaga. And,
sabi ko dati, mas nakakatipid ako kasi mas mura yung white bread. Kasi 35 pesos, meron ng 20 pesos, 'di ba? Mas mura siya. So, akala natin nakakatipid tayo doon, pero actually hindi talaga. Kasi, pag bibili tayo ng isang loaf na bread, isang kainan lang yan. Kasi nga, like sa white rice, maano din natin siya na nakukonsume talaga natin siya, okay? Mabilis tayong nagugutom kasi nga yung white bread guys is matamis siya. So parang naghahanap pa tayo ng ibang kakainin, kaya ganun. And alam ko medyo healthy kami dito sa bahay, medyo hindi kami payat, 'di ba? Hindi kami payat, pero alam niyo ba na sa lahat ng sa trabaho ni Papa, kahit si Papa, oo, malaki yung tiyan niya, ano siya, medyo mga malaki kami dito sa bahay, pero alam nyo ba, yung mga mas healthier pa yung katawan kung titignan ninyo, kasi sa trabaho ni Papa, meron silang mga test na ginagawa kung healthy ba or ganyan. Alam nyo ba na yung mga mas healthier pa yung katawan ng medyo payat, sila pa yung may diabetes, merong mga UTI. Alam nyo ba si Papa wala? As in, zero. Wala kang makikita kay Papa na mataas yung sugar or something ganyan. Kasi nga, hindi na lesson ko, medyo less kami dun sa part na sugar. So, ganun. So, nakikita nyo naman lagi, yung binibili ko na bread is yung whole wheat bread. Though, medyo pricey yung whole wheat bread, alam natin. Kasi, common sa atin na kumakain tayo ng, talaga, white, diba? So, kasi nga, akala natin nakakatipid tayo doon. So, pag whole wheat bread yung binibili namin, kasi nga, pag sa white, isang kainan lang. As in, isang kainan lang. Kasi, syempre, masarap yung white eh. Pero, yung brown, talagang pinipilit ko si Papa na kumain ng brown na bread. O yung whole wheat bread. So, yung bibili ko ng whole wheat bread, aabutin ko siya, guys, na almost 1 week. Kasi nga, mabigat siya sa tiyan. So, yung isang whole wheat bread, or like, yung dalawa mang whole wheat bread, papalamanan mo lang yan ng bread, ng tinapay, ay ng egg. Mabubusog ka na talaga, I swear. So, like si Hagrid din, i-encourage siya sa akin na kumain ng whole wheat bread. So, isa yan sa tip ko. As in, super isa yan. So, instead na bibili kami sa isang 1 week, bibili kami ng isang bread, 35 pesos. Kung, like for example, isang 1 week bibili ako ng bread, everyday ako bibili. Like, kasi everyday kami kumakain ng bread eh, di ba? But, pag whole wheat bread yung aming bibilhin, ayun, medyo nakakatipid kami, di ba? So, ayun, may sense ba yung sinabi ko? Pero, ayun, sana na-explain ko ng maayos. And, eto, number 3, use ground pork or yung mga panggisa. Ito talaga, proven ko nito dati kasi every time na nagsasahod si Papa dati, medyo kinukulang talaga kami. So, kailangan ko talagang strictly i-budget yung pera. Pero, syempre, medyo mahal yung manok, mahal yung pork, mahal yung isda. So, nag-iisip ako palagi na paano ba ako makakatipid. So, doon pumasok yung ground pork. Kasi, medyo konti lang yung mga, pag nagluluto ako guys, yung mga panggisa na ginagamit, konti lang. So, minsan, nagreklamo si Papa or si Hagrid na hindi sila kakain ng manok or na parang puro lalo pansit yung nakain nila, walang laman, ganyan. So, sabi ko, bakit kaya, siyempre mahal yung manok eh. So, dati naisip ko, okay, bakit kaya gumamit na lang ako ng ground pork? So, yung ground pork kasi, hindi ka pwede mamili dun eh. Kasi nga, maliliit nga siya. And then, wala silang choice. So, yan yung ginagawa ko dati. So, yan yung ginigisa ko. Nilalagay ko siya. Pwede siyang ilagay ha. Pwede siyang ilagay sa pansit. Pwedeng ilagay sa sotanghon. Ang daming pwede paglagyan ng ground pork, guys. And talagang yung, kahit yung 50 pesos mo na ground pork, mas-stretch mo na siya. Kasi kahit konti na yung ilagay mo dun sa pansit, eh, syempre, 3 lang naman kami dito. So, yung konti na yung ilalagay sa pansit, medyo marami na yung, walang marereklamo na walang makakain ng kasi, kalat-kalat yung ground pork eh. So, isa yan sa talagang may bibigay ko sa inyo na tip. Sa mga medyo nagtitipid talaga, kinakapos, yun yung ginagawa ko dati. Ngayon minsan ginagawa ko rin yan. Pag medyo marami kaming gastusin this month, so nagtitipid kami, so ginagawa ko pa rin yan until now.
So, isa yun sa tip ko. Huwag kayong mag-guilty na kailangan bumili talaga ng mga buong manok or ganyan. Kasi medyo, minsan nawawala, medyo kulang tayo sa budget. Kaya yun may advice sa'yo, buy ground pork. Kasi, yung 100 pesos mo, malayong mararating yan. Yan yung ipaggigisa mo dun sa mga pansit, mga ganyan. Or like, pwede din sa Baguio beans, pwede din yun, yung ground pork. So, ayun. And pang-apat, guys, ito is yung maging creative sa food. So, what do I mean sa maging creative sa food? Like, yung nga kagaya lang sinabi ko kanina sa number 3 na gumamit ng ground pork, maraming mga ways na makakatipid ka, like sa egg. Sa egg pa lang guys, sobrang mura na yan. And marami kang magagawa sa egg. Gaya ng, parang na-share ko na yan sa vlog, yung sitaw na pwedeng lagyan ng egg. And yung egg, pwede kang, anong tawag dito, ilagay sa bread, kung pang snack sa bata. Ang daming mga ways na maging creative tayo and para mas makatipid pa tayo, okay? And some more, so ayun, balikan nyo yung mga lumang videos ko, yung pinaka-unang videos ko. Ayun, marami akong sinishare doon ng mga budget recipes, mga ginagawa ko dati. Kaya, ayun, balikan nyo yun. Pero maging creative, guys. The more na magluluto ka, marami kang marami kang madadiscover yung mga bagong recipe na pwede pala itong ganito para makatipid ako. So, kanya marami. Maging creative. And eto, number 5 is oh my gulay. Why, kasi gulay, ito yung lastly na number 5. So, ito talaga, ito yung may bigay ko sa yung tip. Kasi, yung medyo yung ulam, like for example, sa mga fried fish, or kung meron man kayong lahat ng mga fried pork chop, ganyan. Kung yan lang yung ilalagay mo sa mesa, guys, medyo kukulangin. Pero pag nagdagdag ka ng gulay, like sa akin, kung hindi sa amin, yung spinach, yun yung pinandadagdag ko. Kasi most of the time, like kung nagpa-fried man kami, medyo kinukulang talaga. Kaya nagdadagdag ako ng sides doon sa table ng gulay. Pero kung hindi nyo bet yung spinach, pwede yung munggo, anything na gulay, anything na pwedeng, kasi iba yung ng gulay parang binubusog ka niya kahit konti lang yung kinakain mo. Alam mo yun? So, yan yung may bibigay ko na tips sa inyo talaga. Magdagdag ng gulay, lalo na free lang naman yung gulay kahit magsabaw ka ng patatas, magsabaw ka ng malunggay, yung mga gulay na mga green leafy foods, pwede mo sabawin yon, tapos gawin mo siyang soup, diba? Para may soup na rin yung pagsabaw nila. So yun yung igawin mo side doon sa pagkain ninyo, 'di ba? Kasi dito sa bahay kasi na-practice namin na dito yung isa yan sa rule na kailangan ko yung nakahain sa mesa, kailangan kainin. Kasi syempre blessings yan from God. So kailangan hindi tayo dapat namimili. And maraming nagsasabi sa akin dati, bakit pipilitin mo yung anak mo na kumain yan kung ayaw niya? Hindi naman kasi kung alam mo naman na healthy yun, kung nakakabuti yun sa kanya, why not, diba? Why not napilitin mo siyang kumain para ma-appreciate niya? Kasi many times si Hagrid, sinasabi niya palagi pag nakakita niya yung itsura yung pagkain, nandidiri siya, ayaw niya. Pero once na try na niya, magugustuhan na niya. So, ayun. Talagang yun ang isa sa naging rule namin dito sa bahay. Diba? So, ayun. Yun yung mga mga tips ko sa inyo. So, una, i-recap natin. Number 1 is gumamit ng red rice or brown rice. Kung hindi kaya, guys, pwede nyo i-mix yung white at saka red. Ipanghalo ninyo. Diba? Kung hindi nyo talaga kaya yung puro red lang. And pangalawa is yung bread na whole wheat bread. Use whole wheat bread. Kung hindi din kaya, pwede i-alternate na lang, diba? So, sa ground pork naman, number 3 is yung use ground pork sa panggisa. Ito din, sobrang
Proven ko din to. And yung number 4 is maging creative sa food. Kasi syempre, importante na kung titipid ka, maging creative ka sa lahat ng ginagawa mo. Maging creative ka sa pagluluto, diba? And lastly, number 5 is yung umay gulay. Importante ang gulay, it's healthier and tipid and nakakabusog siya. Okay? So, ayun. So, I hope you guys enjoy. And please don't forget to subscribe and see you in my next video, guys. Paalam. Sana may napulot kayo dun sa mga sinabi. Bye!